Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. It's a rainy Sunday morning sa ating mga nanonood ng live ng ATI Bicol. So, we are live here sa Avenue Square kung saan nagaganap ang Sunday Farmers Market. So, ito ay inorganize ng Department of Agriculture Regional Field Office 5 sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 ng Avenue Square at ng Maugmang Pamilya Incorporated. So live tayo here kung saan makikita natin ang mga magsasaka natin na may kanya-kanyang produkto na ibinibenta dito. So ikutin natin. So let's support our local farmers by buying their products here sa Avenue Square. So inaanyayahan po lahat ng nanonood na pumunta po dito at mamili ng mga gulay, ng iba't ibang agricultural products. Dito nga meron ditong organic lechon ng St. Francis St. Rita Nature's Farm. So, kanina ay buo pa yung lechon at ngayon ay pinarapiraso na. So, ma'am, good morning po, ma'am. Good morning po. Ma'am, ano po ma'am pangalan? Josephine Archaga po. Okay, ma'am. Ma'am, can you say about something sa organic lechon na ino-offer niyo po? Live po tayo, ma'am, sa ATI Bicol ngayon. Good morning po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Ako po si Josephine Archaga na nagpo-promote ng ating organic native lechon. Bakit po sinasabing ito ay organic? Dahil mula po sa ating pinapakain ay organic, katulad ng nilagang mga bungkukan o San Fernando. Meron tayong binibigay na ipa. Tayo rin po yung gumagawa ng sarili nilang pakain. Ma'am, magkano po yung organic lechon na binibenta nyo? Kung ito po ay buo, depende po sa timbang. Nagmumula po sa 5,000 hanggang 12,000 pesos. Depende po sa laki o kilo noong ino-order. Pero po kung ito ay ating pinipira-piraso na, ang isang kilo po ay 1,000 pesos. Okay, so ma'am, paano naman po kayo makokontak ng mga gustong bumili ng organic lechon? Ay, opo, maganda pong tanong yan. Pwede po akong makontak sa number na 0963-67-36144. At pwede po akong bisitahin sa Facebook ng St. Francis St. Rita Nature Farm. Okay, thank you very much. May iba po ba kayo ma'am produkto na ibinibenta dito sa Sunday Farmers Market? Meron lang po tayong dalang ilansang ngayon, katulad po ng talong at saka pipino. Meron pong American lemon. Hindi po ako nagdala ng native chicken kasi tinitingnan po natin kung ito ay mabenta sa ngayon o hindi. Okay, thank you very much, ma'am. And good morning again, ma'am. So meron din ditong ibinibentang banana chips ng Siyempre Agrarian Reform Beneficiaries Organization or SARBO. And meron din sila ditong Nay Helen at Shara de Nata. So meron din dito na mga binibentang mga dried fish katulad ng boneless pagutpot, yan, danggit, sibu, rabbit fish, body na abo, espada flakes, boneless abo, yan, dried bulinaw, and meron din mga dilis delight. Ma'am,
Good morning po. Ma'am, live po tayo sa ATI Bicol. Ano pong pangalan mo, ma'am? I'm Jillian San Andres po. Ma'am, can you introduce your product na ibinibenta niyo po dito sa farmers market? Yung products namin is from Calabanga, Camarines Sur po. Mga quality dried fish po by DYH Fish Products. May available kami na body na abo, boneless abo, dried bulinaw, and then mga varieties of dried fish. May Facebook page din po ba kayo, ma'am, sa mga gustong mag-order? Yes po, search nyo lang po DYH. Okay, thank you very much, ma'am. Good morning. And meron din po dito na iminibentang mga infusion katulad ng lagundi, costus, banaba, balbas pusa, and luyang dilaw, and santeo. Ma'am, pwede po kayong ma-interview, ma'am? Ma'am, live po tayo sa ATI Bicol. Can you say about something? Ito, ma'am, yung mga tea na ibinibenta nyo po. Ito po, galing po ito sa sa mga kasama ko po sa grupo. Bali, product niya po yan. Ano po, ma'am, pangalan ng grupo nyo po? Camsofa po. Camsofa. So, ano pa po, ma'am, yung mga ibinibenta nyo dito? Marami po, kaya lang yung iba hindi pa, wala pang produkto. Ito alam mo po to? Ground cherry. Pwede po itong ilagay sa salad. Pero damo lang po yan, kaya lang, edible siya. So, marami po ba kayo niyan, ma'am, na ibinibenta dito? Or Hindi pa lang. Ngayon pa lang ako nag-try na. Kasi nagpadala yung isang natin, kasama. So, ano po pa ma'am? Ito, mga succulent succulent po. Ito yung amaranth, konti pa lang. Tapos, saging. Yan pa lang po sa ngayon. Siguro po, by next Sunday, medyo marami na. Kasi mga tanim po talaga namin yung binibenta namin. Okay, thank you very much, ma'am. So, hindi lang mga prutas, mga gulay, kundi meron ding mga succulents na ibinibenta dito. And meron din dito banana chips from Rimas chips from Emarines Sweet Delight, and cassava chips. We also have here the Uragon rice, Uragon red rice, and the Hanyong brown rice. Good morning, sir. Sir, live po tayo sa ATI Bicol. Can you say something sa mga produkto po na ibinibenta nyo dito sa farmers market? Introduce first po. Yeah. Okay, my name is Art Cantos. I'm a member of the board of OFAC, Uragon Farmer Agricultural Cooperative from Limanan. And our primary product are colored rice. We have the red rice here, and of course brown rice. Unfortunately, we don't have black rice at the moment. These are more or less semi-organic. No chemicals were used growing them. And so we call it semi-organic. Ito naman, project ito ng isa sa mga members namin, Rimas, banana chips, and cassava chips. Rimas is not very widely known. Para siyang breadfruit, pero ang sarap niya, seasonal. This is another chili crisp. As opposed to chili oil, it doesn't have too much oil, pero ang bango niya sa kanlutong. And then the last that we have is bangus tinapa from the coastal crystal blue waters of Limanan. Sir, magkano naman po yung dito sa red rice? Si Valerie is our marketing director. Yung red rice po is 70 pesos po. Vacuum na po yan. Tapos yung brown rice naman po is 65 pesos. Tapos may vacuum din po kaming white rice, 50 pesos po. So, thank you very much. Ang OFAC po pala ang aming beneficiaries ng DFP Farm Connect. Naalala ko si ma'am, participant po namin. So, thank you very much. And dito naman po ay isa sa mga OA scholars ng ATI Bicol. Good morning, sir. Introduce yourself and paki-introduce po ng produkto na meron kayo ngayon. Sige po. Good morning po sa lahat. Ako po si Justado Leonidas Colet Jr.
owner po ng Dad's Integrated Farm na mas kilala po ngayon na Dad's Garden. So yung product ko po is bamboo handicraft from hard part po ng handicraft ay ng bamboo, ginagawa pong basket, and then yung soft part po ng bamboo, ginagawa ko pong mga lampshade or yung mga lantern po. And then ito pong product ko is promote din na rin po ng organic agriculture na maiwasan po natin gumamit ng mga plastic bags para po mabawasan po ang ating mga basura po sa kapaligiran. Magkano naman po sir yung mga produktong ibinibenta nyo dito? At katulad nito, since Christmas is fast approaching, parol po ba ito sir? Yes po, ito po ay lantern, and then yung price po nito 200 pesos po. Nagko-customize rin po ako ng mga sizes po nito in design. Depende po sa gusto po ng customer na ipagawa sa akin po. And then same din po rito sa mga basket po. Different. Ito magkano naman? Ito po 200 pesos po ito. And then depende po sa gusto nilang size. May gumagawa po ako nitong maliit tapos malaki po. Ito malaki na po ito, 200 pesos. And then sa design po, customized design din po sa mga basket po. And then ito rin po chandelier. So yung nadala ko po ngayon is ito lang. Okay na po. Ito pong isa kong product is from Smooth Part of Bamboo, lampshade po o chandelier. So marami po akong design nito. Meron po akong design, Amakan concept po. And then ito po yung dinala ko po ngayon dito. Kasi ito po yung available po sa akin. So soon po magdi-display rin po ng Amakan concept po dito. Paano naman sir yung mga gustong mag-order online? Meron po ba kayong FB page na pwedeng bisitahin ng ating mga manonood? Meron po akong FB page. Ang pangalan po, Dad's Garden. O, yun lamang po. Simple lang po. Dad's Garden. DHADZ. And then garden po. Mas madali lang pong tandaan. Okay, so yan ang bamboo handcrafted ng Dad's Garden. So thank you very much, Dads. And meron din dito mga agricultural products na produce ng Santo Niño and ng from Tigaon, the pot. Okay. So, meron din ditong Crave Cacao. And sino po ba pwedeng matanong? Ma'am, can you introduce yourself and from anong grupo and ano po yung mga binibenta nyo dito sa Farmers Market? So, ako po si Let, representative po ng Crave Cacao. Meron po kami ditong mga earrings na inspired sa cacao. Gawa po siya sa cacao nibs. Yan, mga cacao nibs po yan. And meron din po kaming tableya, 100% tableya po. Mga gift packs po na perfect din po for Christmas and mga bars. Meron po kaming dark and milk. And meron din po kami with pili, cacao tea. Yan. Galing po lahat yan sa Crave Cacao. Except for this po. Apo, we're located at Calabanga po. And yung gusto po mag-order, pwede po ninyong hanapin yung Crave Cacao sa Facebook po. Yan po yung Facebook page na. Thank you po. Okay, thank you very much. So sa mga nanonood sa atin na hirap pa rin mag-isip ng kanilang Christmas gift idea. So ito, may idea na tayo na pwedeng ipangregalo sa mga mahal natin sa buhay. So Crave Cacao, it's a 3-bar handcrafted chocolate. So sila ay GAP Certified Farm, Cacao Model Farm, and Certified Learning Site ng ATI, Calabanga Cacao Growers Association na matatagpuan sa Calabanga. So discover Bicol's unique flavors of cacao and chocolate. So thank you very much. So dito rin meron iba-ibang product pa rin. So ma'am, good morning po. From what group po and ano po ma'am yung mga binibenta nyo dito sa Farmers Market? Mayroon po kami ditong binibenta ng atsara, Myclis po, Integrated Farm. And then, from Myclis ma'am? Opo. And then po, mayroon po kami dito itong mulberry jam. Okay. And then mayroon po kami din mga herbal, tanlad po, tsaka pananim po.
And meron po kami ditong honey. And, yan. Magkano naman po ma'am dito sa honey? 200 po, ma'am. Sir. And ito po turmeric po. Okay, thank you very much ma'am. This is from Mike Liz ma'am na matatagpuan sa Calabanga din, Calabanga Camarines Sur. So yan po sa mga gustong bumili ng mga iba't ibang produkto, punta lang po kayo dito sa Avenue Square para sa Sunday's Farmers Market. So ito ay inorganize ng Department of Agriculture, Regional Field Office 5 sa pakikipagtulungan ng ATI Bicol, ng Avenue Square at ng Maugmang Pamilya Incorporated. So ito ay nandito sila every Sunday starting today. So from 7 to 12 lang ng tanghali. So ano pang hinihintay nyo mga ating kaugnay, punta na at let's support our local farmers dito sa Avenue Square. At isa pa po na once na bumili kayo ng mga produkto ng ating mga farmers ay pwede kayong humingi ng iba't ibang seedlings ng kalamansi, merong seedlings ng avocado, ng guyabano, and ng ano pa nga yun? Avocado and ano pa yung ito ma'am? Tapos ayan, then langka po pala. So again, kung bumili po kayo ng produkto ng ating mga farmers, pwede kayong humingi ng libreng seedlings ng ng kalamansi, ng avocado, ng langka at ng guyabano. So, ano pang hinihintay nyo? Organizer. So, ito, kapanihin po natin yung mga, yung organizer po ng farmers market. Sir, can you introduce yourself and can you say about something sa farmers market na ito? Hi, good morning. I'm Abet Barcasio. I'm one of the organizers nitong Sunday Farmers Market. We had this before the pandemic, kaya lang natigil siya nung pandemic. This is an initiative lang of private individuals who wants to help our farmers. Kasi kami naniniwala na in order for us to achieve food security, kailangan magtulungan yung private at saka yung government. That's why we ask ATI at saka yung Department of Agriculture to collaborate para dito sa sa initiative na to. And we are so happy because dito naman sa Camsur, dito sa Bicol, very active yung ATI at saka yung DA para sa mga initiatives na ganito. Because in the supply chain, kailangan natin suportahan yung mga farmers natin because that's the only way we can achieve food security. And dito naman, at least ang maganda dito is that yung mukha ng farmer, nilalagay natin dun sa product na binibenta niya. So unlike sa market, hindi mo alam kung sinong nagtanim nun, ano yung method ng pagtanim niya. Dito yung mga farmers mismo, sila yung magbebenta sa inyo. So they will be accountable na, hindi niya ginamitan ng mga chemicals yan, na safe yan kainin, and they can even give you tips na ano pa yung mga, there are items dito na ako nga, kanina lang, ngayon ko lang nalaman na yung damo pala na yun kinakain. Diba, yung bunga pwedeng kainin. So, if you are a culinary enthusiast or you just want something for your home, visit itong Sunday Farmers Market here at the Avenue kasi who knows, baka you can have the network and the contacts para may herb ka na gusto, meron kang vegetable na gusto na yun yung piniprepare mo, they can prepare it for you kung kaya lang naman. So, tara na, punta na kayo dito because you really enjoy what the farmers have prepared here at the Avenue. Thank you. Sir, hanggang kailan po ba itong farmers market na ito? Dire-diretso na to. We started ngayong Sunday. It's going to go on every Sunday na hanggang lumaki siya, dumami. So yun naman yung aspiration natin. Mas maraming mga farmers yung matulungan and mas marami ring mga consumers ang makabili directly to the farmers.
Okay, so thank you very much, sir. And ayan, so try to visit here sa Avenue Square and let's support our local farmers. So ito po ay sa pagkikipagtulungan ng Department of Agriculture, our Regional Field Office 5 ng ATI Bicol, ng Avenue Square at ng Maugmang Pamilya Incorporated. So ano pang hinihintay nyo? Punta na at bumili na. At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.